na. Ayan na yung dalawa. Punta na kami ng ahon. Ahon. This is an unlimited ahon. Nangunguna si Cap Albalos wearing the Reyna jersey. Ito yung pinairate ng ni Reyna. Tatarap, nasasaraan nila. Oo. Kaya nga, dapat nasa unahan sila. Ayan, si Kenneth na uubusan na yata ng tubig. Parang nagkikwentuhan yung dalawa. Ayan o. Gano'n si Palantay. Sino manalo dyan? Nagkikwentuhan yung dalawa. Parehas lang laban. Parehas din yung laban. Dito nag-isayo si Kapitan Napukor. Doon lang kami. Manasing grupo na ta. Nung si Kirarata na nung natakuro, buti video. Nani kasama di man ita delikado dyan ini ahon tanay kasama. Diyan ano kin. Tatalari ko eskwela ni wala hamditan ham. May hams diyan. So yan, nangunguna si Kenneth. Nangunguna si Kenneth. Talagang talara matuktok. Oo, ganyan talaga. Oo. Ayan na, yung dalawa. Cap Albalos, nakatutok lang kay Kenneth. Palusong kami ng Napukor. Yan, palusog na kami. Andyan yung dalawa. Nangunguna si Cap Albalos wearing jersey de Reyna. Ito yung bagong recruit namin ng Team de Reyna. Cap Albalos is on the lead. We are running at 40 kilometers an hour. Nakatutok si Kenneth Tirado. Ito, important to. Si Kenneth Tirado, direct from Japan. Thailand. So ayan. Ayan si Kenneth Tirado at saka si Kapitan nangunguna. Kapitan Albalos is on the lead wearing jersey de Reyna. Medyo malapit na sila, malapit na. Ayan.